Kaye. Welcome back again to my channel, and for today's episode, I will share with you what's inside my bag. So this is one of my favorite backpack. So guys, ito medium Charlie backpack from Coach ng mama ko last March. Umuwi siya dito sa Pilipinas. And then, after a week, pumunta siya sa Mindanao na hindi pa siya nakakabalik dito sa Manila. Na-stranded siya. So anyways, ito yung pasalubong niya sa akin. Kasi ito yung na-request ko. Kasi meron na akong large nito. And then, mas gusto ko pa ulit ng mas medium. So and then, na-use ko lang to siya mga, I think mga twice lang siya. Kasi after that, nagkaroon na ng lockdown. So, hindi ko na siya ginagamit. Pag nag-grocery ako, mostly yung tote bags lang, tsaka minsan ng plastic lang, at tsaka yung belt bag lang yung gamit. Anyways, I will share with you what's inside this backpack. Kasi, isa rin to siya sa emergency bag ko. Actually, meron akong tatlong emergency backpack. I live in a high-rise condominium dito sa Manila, and naranasan ko na rin magkaroon ng earthquake or kung ano-anong emergency dito. So, meron akong naka-ready lagi na emergency para anytime, kargahin ko na lang pag may nangyari. So, meron akong mga naalis dito kasi nagamit ko, pero hopefully, lahat ng kailangan ko, andito siya. So, let's start sa loob. Here, okay. Ito, hindi ako nabubuhay ng walang shades. Kahit lumalabas ako ngayon, ito pa rin yung gamit ko. It's from Burberry. Ano siya, bigay ito siya ng sister ko. So, ito lang yung ginagamit ko ngayon, at saka ito lang din na yung favorite ko talagang gamitin. Kasi, pwede siya sa, yung sa loob, at saka sa labas. So, polarized siya. So, maganda siya. Maganda siyang gamitin. Tsaka, madalas ginagamit ko siya. So, ganito. Sa buhok. And then, ginagawa kong headband. And then, here, wallet. Since nga nagka-crisis, nag-change ako ng wallet. Mas ginagamit ko na ngayon yung mas smaller wallet from MK. So, ang nakalagay lang dito sa wallet ko ay my license dito sa Pilipinas, TRC license, tapos nahihiya ako magpakita eh. So, credit card. Meron akong Suki card kasi nakaka-earn ng points dito. So, I learned this Suki card from my Chinese doctor kasi lagi niya ako nire-remind dati na dapat daw meron akong Suki card kasi nag-earn daw to ng points. Kasi minsan dati nag-work ako as hotel nurse sa isa sa hotel dito sa Manila. Yung minsan yung mga guest kasi inuutusan nila kami mga nurse na magbili ng mga gamit nila, yung mga gamot. So, sabi ng doctor kong Chinese, Kaye, may Suki card ka ba? Sabi ko, Dok, wala. Sabi niya, kumuha ka kasi nakaka-earn ka ng points. So, 10 years na to siya. Dito pa rin, nakaka-earn ng points. At every December, pag nandito ako sa Pilipinas, kinukuha ko siya para naman sa planner. Mercury drug. Kasi gusto ko yung gusto ko yung planner nila. Wait, andito kasi yung mga bills ko. Andito. At saka ito yung planner na ginagamit ko. It's from Mercury Drug. So, 2020, I love Suki. So guys, ang dami talagang listahan to siya. So, favorite ko to siya kasi pinili ko yung orange kasi I love orange. And then, yun. Ito yun. Andito kasi yung mga bills to pay, mga dues, mga due dates, andyan. So, ito, hindi ko siya nilagay sa backpack. Pala nakalimutan ko. And then, ayun. So, tapos na tayo dito. So, wala masyadong cash dyan kasi nagki-credit card ako. And then, here, orange ulit. Ang laman nito, mostly yung not vitamins, medicines kasi may allergy ako. Mga emergency drug, nabawasan na nga eh. Kasi naubos ko na yung paracetamol, yung by Jessie ko, kaunti na so bibili ako ulit pagpunta ko sa Mercury. Tapos meron ako ditong Strepsils. Lagi ako may Strepsils kasi minsan pag nagkaka-sore throat. And here naman meron din ako isang pouch. This one is from Harley Davidson.
Ay, nako, nahihilig kasi ako sa Harley. And this one is from Mariana Island sa Guam. Guam Harley Davidson. And then, dito, it's a Harley Davidson na check wallet. Pero ginagamit ko siya na as lagay ng passport. Ay, last pala nagamit ko nito siya. Nag-renew ako ng passport ko. So this an expired this an expired Filipino passport. Wala talagang chance na magbiyahe. Saka hindi naman makakabiyahe. So, ang claim kasi nito ay dapat, March 12. March 12, pero hindi pa ako makakapunta sa Mega Mall kasi doon ako nag-renew ng passport. Ngayon dito ako sa Pilipinas nakapag-renew passport. At saka kasi ngayon, 10 years na siya. At saka mas cheaper dito sa Pilipinas mag-renew kaysa sa abroad. Kasi sa abroad, parang naalala ko, dati yata, nasa 300 dirhams, 350, something like that. So dito, wala pang 1,000 pesos pag hindi mo siya ipapa-express. So, parang 900, ang binayaran ko. 950, regular lang siya na processing. So, mahal. 900. So, anyways, dito lang to siya. And then, meron ako ditong naka-ready na mask at saka gloves. Kasi mahilig ako mag-gloves kasi I trust no one these days. And then meron akong mask. Mask is mask. Mask is a mask. Ay, naku, hindi na siya. Tapo na natin. Tabi na natin yan. Gamitin ko yan na siya. Ano ko bang nandito? Ay, lagayin siya ng salamin. Pero hindi ko alam kung nasa nabalik kasi siya. Tapos, nilagyan ko siya ng tape. Hindi ko alam kung nasa na siya napunta. Hindi ko siya ginagamit kasi nabalik siya. Here, it's a small pouch from clinic. Dito nakalagay naman yung, yung everyday lang na ginagamit ko. Yung emergency, meron lang ako dito. Lip balm. And then, a mini perfume from clinic. Bigay ito siya ng friend ko. Natutuwa ako kasi ang cute niya. Ang cute ng design niya. Ito yung classic design nila. So, nakakatawa kasi meron siyang travel size. And then, I have here a ponytail. Kasi ang haba ng buhok ko. So, lagi akong nawawala ng ganito. So, lagi akong nagsisave sa bag ko. Lahat ng bag ko mahilig ganito. Tapos, eyeliner lang. Kasi, mahilig ako mag-eyeliner. Kahit wala ng lipstick, basta merong eyeliner. And then, yun lang. Ito lang yung laman ng tsaka wipes. Hindi naman ako mahilig mag-makeup. So, yan lang yung importante sa akin. Meron akong perfume at tsaka eyeliner. Okay na ako dun. Here, kasi nagbablog ako. At saka pag may nakita ako maganda na view, binablog ko. So, meron ako nito. Maliit lang kasi ito siya. Tapos, maliit siya. Talagang pang travel size siya. So, dati ito siyang ginagamit ko siya sa pagluluto. Pero ngayon hindi na kasi nag-slide yung cellphone ko. Munti ka na masama sa mantika. So, na lang to. Back up ko yan siya. Here, sanitizer. Meron ako. Cute to siya from Safeguard. Safeguard. So, sanitizer. And then, another pouch. Kasi mahilig ako sa pouch. Ito naman ay cloth siya from Forever 21. So cute siya kasi flower design. Bigay ito ng mama ko din from Hawaii. And then here, dito nakalagay yung charger ko. So ito siya. Meron akong charger for iPhone. And then ito, AirPods, iPhone, and this one, headset naman for Samsung. And what else? Ito yung ko. This one is my iPhone. It's an old iPhone 6S. At saka old phone to ng mama ko sa US. Kaya hindi pa siya naka-open line dito sa Pilipinas. So hindi ko pa siya nagagamit. So spare lang to siya. Spare phone. And then, ito naman, it's my, what's inside? Okay.
Ano lang to siya, may sanitary, and then, what you call this one, yung panty liner. So, nakaseparate din yan siya. Must have kasi yan eh. Ayoko yung nagre-wrap naman sa pocket ng bag. Okay. Yung ano, yung authentic card. Ano pa na dito? Ay, meron pala akong sinabi dito mga alahas. Kaloka. Okay. Ito kasi, yung MK na watch ko, dapat kasi, wala na siyang battery. Dapat papalagyan ko siya ng battery. Kaso, wala pang time kasi nga, di pa ako nakakapunta ng, ng mall para magpa-change kasi nga may crisis. So, at saka ayoko yung nag-aantay at saka babalikan. Ayoko nang ganun. Tapos, may iba dito mga alahas. Kasi siseparate ko yung mga alahas sa lahat ng emergency bag para just in case na may masamang mangyari. Kung wala man akong cash, meron akong alahas. Di ba, mahirap na mangutang. At least meron pwedeng isang la. And ito naman, bigay ito ng sister ko from Hawaii. Ito nasa bag ko kasi wala lang. Gusto ko lang lagi nasa bag. Diyan lang yan siya. So, I guess wala na. Meron pa dito pala. Andito pa rin yung ko. Andito pa rin yung Sun Life. May Sun Life Financial na na kasi mainit. Kaya lagi pa rin ito nasa bag ko. Meron na ba kayong Sun Life, guys? meron na ba kayong Sun Life insurance? Dito pala meron pa. Dito kasi yung susi ng bahay. Okay. This one is from Harley Davidson. Bigay ito ng friend ko, Charlene. Shout out. Kailan ka mag-vlog? Hello! Anong petsa na? Sabay tayo nagplan na magpo-post. Tapos wala ka namang napo-post. Okay. So, this one is from Harley Davidson. So, binigay niya to sa akin. 2 years ago. And then, meron ako dito alcohol. Yung kanina kasi, ito kasi ay sanitizer. This one is alcohol. So, mas gusto ko talagang alcohol kahit gamit na siya. Nire-refill ko lang to siya. Meron akong malaki. Bumili ako ng malaki na tapos nire-refill ko lang yung mga maliliit. Ano pa ba? Ballpen. Ballpen is life. Kasi ayokong gumagamit ng ball. Gusto ko yung sarili kong ballpen. Meron akong candy. Favorite ko yung map. Pero masarap din to siya kasi, menthol. And, ano ba? Ito siya. Fake to siya, guys. Mint yan, nakalagay dyan. Pero, ang laman talaga niyan ay, chocolate. Kasi mahilig ako sa chocolate. I love sweets. Kaya, meron ako dito laging tinatabi ng chocolate. So, anyways, that's it. Wala na siyang laman. Wala na. So, nagustuhan niyo ba yung laman ng backpack ko? Ano po bang kulang dito sa bag ko? Meron pang kulang dito na hindi ko nasama, like yung power bank ko kasi ginagamit ko pa ngayon, sinacharge ko. What else? I guess that's it. So, thank you all guys for watching and I hope that I get to see you again on my next video. At saka baka magluto ako next. So, panoorin nyo ha. Bye!